Diyan na sa uling yan. Ayan, live na live tayo ulit dito sa farm. Live na live. Net mati. Madigyan ito, makamulong yan. Live na live. Ay, nagkakul na dyan ah. Ito, cute. Ayan, cute. Kaso baka makurol. What's up mga ka-dragon? Kumusta na kayo? Namiss na naman namin kayo kaya maglalag na naman kami. Ante, sa may salang yan? Hindi na namin sinama guys si Auntie Ligaya dahil may sakit. At mayroong dinaramdam. Ito yung ads na naglabas. Shoutout nyo na ang ating mga viewers. 400,000 viewers. Yan, hello po sa ating 14,000 viewers. Shoutout kay Sir Renato Aguinaldo. Auntie, Pasig, kailan daw magdating yung iyong pustiso? Naudlot pa Nasa Maynila pa. Hindi ko pa alam kung kailan. Kala ko Kala ko makaabot sa pasalamat. Sabi mo ang secret. Nasa Manila pa po ang pustiso ni Auntie Pasing. 3 beses kasi siya yung sa trial and error. For error. Yan, hello po kakumpi. At kay Ma'am Rose Dalisa, yan, happy holidays. Kamusta? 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 Hello po, Ma'am Elisa Gomez. Ayan, magla-lunch kami dito sa farm. Dahil magpapabunot kami ng aming punlaan. Sabay patalim sa buwes bago ko. Pagkatapos ng sibuyas, palay manin. Buti kami matagal pa kami tanim ng sibuyas. January 10. Bagong taon, ayos na yung mga tanim. Wala ka nang ayos pa kami. Pinagbabagyo ba pa lang? Pati yung tanim namin pala doon sa may tabing-bahay namin. Nakikita ka yata. Stress mo kaya, Ante. Unang anay, sa'yo muna. Ilang hektarya yun, ante? Sa kalate. Daming pinagirlo ito. Di 1.5 din yan. Magkano ang bayad nun? 1.5. Ako niya natawadan? Ay, hindi. Yung di ba may sanla si Agnes kay Kwan? Dio. 500. Ngayon, nilabas na rin. Nagbigay siya rin ng 250. Yan. Ayan mga ka-dragon, meron tayong upload na bibingka. Panoorin nyo po. Yung nasanla niya Enjoy po daw. kayo. At mabubusog po kayo ng bonggang-bongga. Kala ko ilabas na rin din. Hindi ko daw. Hindi na. Hello po, Sir Joel Babacho from Doha, Qatar. Hello po. Good morning po. Anong oras ba ang pinagmamarindahan nila? Shoutout sa mga beautiful dragon ladies. Kamusta na sa Aisa? Ano palang last name niya? At makasend ng konting ayuda para sa baby niya. Ano po? Puray. Aisa Puray. A-I-Z-A. P-U-R-A-Y. Yan. Hello po, Sir Remedyo Castro. Kami po, walang ayuda. Char! Baby damulag. Yung mga baby damulag po, wala. Puray, hindi. Ito niya naman yata ginamit yung puray. Hindi pa na na. May hindi na ba siya ng puray? Ay, wala po. Wala pa. Ay, sa Galaman. April Joy Galaman na. Oo, makakarating sa tamang tao.
Wala pa pala po siyang valid ID na ano, yung Puray ang last name. Galamay pa rin. Ay, sa Galamay. Hello po kay Banix Official. Yan, kay Sir Delio Sagid. Mag-adobo kami guys ng ano, mani. Tagamot ah. Bisa mo daw, magiwa. Of course, meron din pag uwi ko dyan sa May 2024. From Chicago, Illinois. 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 Si Illinois. Yan, thank you po, sir. Naka-thank you agad eh. Tandaan mo na yun, ante, sa May daw. May ayuda daw tayo. Aray, sir. Kwan pa lang daw ngayon, December. Malapit na yun. January, February, March, April, May. Oh. Isa pa dyan na ano eh. May pa may bawang ko. Ha? Isa ko na ay. Sa gulay ay. Ay, magluto ka na rin ng pamerinda? Mamaya pa. Pabati sa maganda kong asawa na kagagaling lang sa pagsamba. Advance happy birthday to me on December 26. Yan, advance happy birthday po sa asawa ni Sir Fernando Abaygard Jr. Yan. Advance happy birthday po. Busy tayo ngayon guys. Maraming kami papakainin mamaya. Mga magbubunot ng palay. Yan, shout out kay Sir Renato Aguinaldo. Yan, hello po. Sir Renato. Aguinaldo family. Yung ating mga solid DFL. At kay Ma'am Angelina Valle. What's up DFL watching from New York. Take care and God bless. Shout out po sa Valle Clan ng Makarang Central, mga Tarom. Mga taray Pangasinan. Mga taray. Yan, shout out sa Valle Clan dyan sa Makarang Central, mga Tarom, Pangasinan. At sa kanyang nephew na si ano yun? Danghelo? Danghelo. Nurse Danghelo. Napigis man. Saan ka na ba? Doon. Kasi ganito ko to. Hindi naman yung gawang-gawang. Naragsak Pasko tayo amin yan. Happy holidays. Yan, shout out kay Sir Jonathan Rabot from La Union. Hello po. Yan, hello po. Sir Jonathan. Wala na akong lang. Hindi mo yung umar. Yan, shout out po kay Ma'am Florence Orongan from Imos, Cavite. Yan, ingat palagi. And thank you so much po, Ma'am Florence. Yan, Ingat hello din po po. kayo palagi dyan sa Cavite. Thank you po sa panonood sa aming YouTube channel.
Hello po sa ating 41,000 1,000 viewers. 42 siya. Yan, shout out pala kay Sir Gayam. Hello po. Ayan, hello. Happy holidays. Nakaturog kan sapay mo. Hindi niya nasasaktuhan yung live natin eh. At syempre kay Tito Romy at kay Tita Cathy Hello Collier. po. Nakauwi na siguro sila galing sa Mexico. Ay. Diba? Hawaii sila galing. Sa Hawaii. Ay, birthday ngayon ng Auntie Bonnie. Ay, Auntie Bonnie. Auntie Daisy ba yan? Yan. Shout out din kay Sir Anonymous subscriber. Yan, hello po. Happy New Year. Kaya't ibigay mo na. Ayun, sakit dito. Pwede na yan. Yan, shout out po kay Chris Bank TV from Alberta, Canada. Hello po. Ingat po dyan sa Canada. Hello po. Kay Eric Gonzalez from Los Angeles. Yan, shout out po sa inyo, Sir Eric. Kay Sir Raulito de Torres. Hello po ulit, beautiful ladies. Yan. Kamusta po, Sir Raulito? Yan, hello po. Ang ating mga kampo. Dito nga kayo. Hindi raw nakikita ang kagandahan nyo. Hindi pa ba tayo mamaya pa man yung supas, ante? Mamaya pa tayo magsupas ngayong hapon. Yan, shout out din po kay Sir Ernesto Pare from Pangil, Laguna. Pare. Hindi maglulong din yung utak ko. Naturturok na rin. Malalay si Madang Ligay. Ay, hindi nagkuhan yung mga bata. Hindi na tayo mga bata ko. Nagsig ka. Yan, shout out din po kay Ma'am Janice Gonzalez at sa mga taga Nagilian, La Union, from Ilocano. Yan, hello po sa mga taga La Union. Yan, hello po sa At kay Ma'am great Janice. capital of the Janice. Philippines. La Union. Yan, shout out din po sa Mrs. ni Sir Raulito na si Ma'am Jennifer De Torres. Yan, pagaling po kayo, ma'am. Pagaling po kayo. Hello po sa ating 46,000 viewers. Walang hangin ngayon ah. Parang napapaano siya, makalimlim. Medyo makalimlim siya. Walang Makatudtudo. masyadong hangin. Guys, napakainit. Maganda rin yan, walang garong hangin. Baka may lipad yung sibuyas doon. Kasi nung nakaraan, tandaan ko yun eh. Nung kakatanema, gabag yun ang hangin. May yanog tiyangin. Dapat ang nataniman mo na yung sa inyo doon sa baba, no? Doon yung magaganda dati. Sayang yung pag di natanim. Ayun yung kawali. Yun guys, magluluto tayo ng ano ngayon, ng mani. Yan Adobong naman mani. to sa mainit ng tubig. Yan, shoutout din po kay Sir Isaias Dobrias. Bakit? Happy lunch Oo, para po. mas Yan. crunchy. Kain na Hello po. po. Hindi ka na naman mga Dalas na may didal. At kay Sir Hindi ka marunong eh. Lowy, ano yun? Iwal Yalod. Parang binaligtad niya lang to. Hello po, Sir Iwal Yalod. Good morning din po. Yan, hello po. Good morning sa inyong lahat. At kay Ma'am Jeneline Correa. Hindi pa nga ano itong ating kwan. Saan na tayo? Alas 10:90. Yan, hello po sa mga kapatid from Ariel Concepcion.
Rogeline Conception and family watching from Alaska, USA. Hello po, sa ating mga kapatid dyan sa Alaska. Tignan mo nga, nakarating na tayo sa Alaska. Wait natin para marinig niya. Remehio. Diba? Ayan, sabi ni Sir Remeo Castro Jr. ay mukhang masipag at mabait ang husband ni Greta. Mahilig din pala sa baseball cap. Meron ka din at take care of yourself, Gretchen and baby. Pwede bang maging isang ninong? Oh, yeah, may ninong na kayo. Yan, may ninong ng isa. Ayan, hindi pa po sila nakakasal, guys. Next month po ang kanilang big day. Next month? Next year na. Next year na pala. Kasi January na. 2024 Huling na. buwan na. Yes po, Sir Raulito Torres. Yan. Pauwi siya sa May. From siya? From Remedyo Castro from Illinois. Illinois. Chicago. Illinois. Yung Illinois. Ayan kay Sir Raulito de Torres. Yan. Magluluto ba kayo ng adobong mani? Ay, opo. Nagpre-prepare pa lang po ng Magluluto po kami. mga Naku, indoor napakasarap. Pa-shout out po kay Dina Padonya. Yan, from Renato Aguinaldo. Ayan, sino kaya siya? Si Dina. Dina Natuto. Dina Padonya. Team Defel, hindi na ba nagbablog ang KMA? Sa ngayon po ay tumigil po muna sila dahil napaka-busy po nila sa bukid. Siyempre po kailangan din po nila ng hanap buhay talaga na hindi naman po sila pwedeng mag full time sa pagbablog dahil hindi naman po ganun kalaki yung kanilang sinisweldo. Siyempre, may mga pamilya po sila. Kaya Kailangan nila ng everyday income. Pero sa pagka hindi na raw po sila busy, yan. Tutuloy po nilang kanilang pagbablog. Suportahan niyo po ulit ang KMA. Sana pag bumalik po sila. Ano na yung date ni Alin ay? Kambo, nakaturog ni Ali na yun. Sana i-vlog nyo din ang kasal ni Greta daw. Elisa Gomez. Hindi nga po namin alam kung invited kami. Hindi kasi dito eh. Shout out daw camera girl. Si Edgardo Limpahan. Shout out. Yan. Hello Say po Sir hello. Edgardo Limpahan. Kamusta po? Ayan, bumaba ng ating viewers. Naging 35 na lang. Naging 39. 39 ba yan? May day man di Wait. Sino si Anga? Mamaya na. Di sabihin mo na rin nakita ko yun ah. Oroy, kayo na? Hindi siya. Ay, butay. Butay. Matagal na yun. Yeah. It's her. It's her. Magbili ka nga ng bilog. Masyadong mabigat yung hindi. Guys, yung nilirito namin kay GJ. Yung nilirito namin kay GJ, iba naman yung minayday niya. Jay, kasakit ng kalooban ko, Jay. Talaga naman. Ganun talaga ang buhay. Ikaw ang pinangakuan pero iba ang pinakasalan. Jay. Hindi mo ganoon. Mga marites kami. Ayan, Jay, sabi ni Sir Ramon Rabago. Yan, wait namin dito sa KSA if kailan ang kasal ni GJ daw. Regards. So, BFL ladies. Ayun na nga ang problema natin.
kakaabang. Santi pasin pala Sa kaka, namin, Luto naman yung ninang na. talaga naman. talaga. Sabi ko pa naman akala ko ako Pati si magbibigay Gayam din. Pati si Gayam na udlot. Ako, Gayam. Maditag kumparing nga rodeng gayam. Manyamot. Madi man natuluyan. Biro Ano nga? pagsapon man sa Ano bari yung bang na. hinahanap ng lalaki? Kabait-bait ni Gigi. Kaganda-ganda. Mas sexy. Ano pa ba? Bait-bait. Oo, sobrang bait nito guys. Sipag-sipag. Napakabait. Hindi lang marunong Yun lang talaga, hindi magaling magluto. May pa-YouTube. Binantayan na. 50% Sunod pa rin. yun eh, di ba? 50% yun. Ano may kasabihan yung ano? Yung I-judge nyo na lang guys yung luto niya. Yung kwan. Pero napag-aaralan Yung naman daw atay. yan. Oo, may Oo. YouTube naman na daw. Kaya nga. Ganun lang Nagbili yun. na nga yan ng ano yung May libro na nga si Hindi Gigi. na, mahangin na. May nagpa-send ng si Awol. Thank you po, sir. Thank you po, Lowy, sir. ano, Lowy. Ayan, thank you so much po. Sa pa 10,000. Aisa Pinikito. Hello po kay Ma'am Aisa Pinikito from watching from Taguig City. Yan. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Taguig. Pabili ka na doon. I Pabili know ka na. common sense. Hello from Las Vegas. Bilog. Ng bilog. Bilog soft drink. Hello po. Ko na. From Las Vegas Nakakalasing. kay I know common sense. Paano man? Common sense. Yung bang mga Ayun na, buhangin na. kwan na yun ah. Ayan, kumusta daw tayong lahat? Sabi ni Sir Renato Aguinaldo. Ayan. Patiligaya ng punti. Ayan, okay naman po kami. Si Auntie Ligaya ay medyo kukutol. Nagsan ba kanina? Oo. Nakasambahan. Kahit hindi ko nakita, pero parang Romel, hello kay Sir Romel Molina Balbalosa from watching from Baguio City. Ayan. Hello po sa Hello ating mga po. viewers dyan Hello sa po. Baguio. Yan, marami tayong viewers dyan sa Baguio. Sana may makabalik na ulit sa Baguio. May anghang baga ito. Siyempre Ayun ba sila, yung doon? tikman mo baga. Gayet ka naman. Yung kanya. Ito na mo. Doon to. Ito po yung aming mani. Ang bili po namin dito ay ano, Hindi yung kay Antiligaya? 1 kilo. Hindi Na rin, Ayaw niya na binenta. 1 kilo Wala daw 180. silang binhi. 1 kilo 180. Ayan. At mamaya ay may i-reveal si Gigi lang. Sabi medyo magmaribartis daw si Gigi naman. Kaya goodbye. Hindi Hindi na makauran. Na alas 11 na gayang. Simula gaya pag duling ako. Pag-vlog kami pa ilang silinggo. Magluto ng adobo pero hindi na napakita. Nakadumot ato yun. Oo, kung matagalan na yan. Isang garap po yan o. Sarap pag maraming garlic. Yan, marami po. 1 kilo rin na garlic. Yung nilagay Puti namin. yata ito, hindi pula. Sarap na luto yan. Mas gusto ko yan. Pula din yan. Ayan. Ano po ba pag, di ba, pag crunchy, dapat ang mani, sabi kasi nila, ibabad daw muna sa mainit na tubig para crunchy pag niluto. Anong pagtanong? Totoo yun. Totoo ba yan? Hindi eh, ginawa na natin yun eh. Hindi ka kasi marunong eh. Hello po kay Ma'am Elisa. Anya talot-lot po niyo ladies. Ayan. Nagluluto po kami ng adobong mani. Nagpapabunot po kasi kami ng punla. Para mayroon kayong kutkutin dito. At syempre, nagluluto din tayo ng munggo. Yan, tanghalian namin. Mamaya hapon naman po ay magluluto kami ng sopas. Pamerienda po dun sa mga nagbunot ng punla. Mapanagay mata ko. Sige na. Makatulog na. Hindi sinda. Sabi napakita yun. Yung Hindi man na napakita. ng mali. Yan, abangan nyo na lang guys sa live, ay sa vlog namin, yung pagluluto ng adobong mais. Ay, mani. Yan, kasi ano eh, may i-check ka pa si Gigi. Kaya nga. Tingnan mo nga, ano kasi kagad na tikman.
Ano yun? Sana ma-meet ka daw ng wife niya next year. Oo naman po. Kaya't mo, Miss DJ, ibirukan da ka dito La Union. LA. Ay! Kasi may leg! Hala! Sige daw po. Buna, sapay maday. Hindi kami nag-camera ng tanong. Kami na. Kami na- camera kami din na. daw. Aloha from Hawaiian. Hello po, aloha. Bruce Bambico. Ay, hello po, aloha. Kay Kay Bruce, Bruce Bambico. Bambico. Ayan. Hello, Aloha. aloha. Hello po. Aloha. Ano ibig sabihin ko, Juby, ng aloha? Hello. Mabuhay? Anong saan yun? Hello. Hello. Hello lang. Hello. Aloha. Kala ko pangalan. Ah, kala ko pangalan talaga yung aloha na yun. Okay. Welcome. Aloha. Aloha. Well, Anong salita yun? Hawaii. Ah. Kaya pala si Aloha. aloha, may ano, Aloha. aloha. Kasi sa Hawaiian siya, di ba? At least may natutunan Ano tayo. ano po ba yung Aloha aloha? means ano? hello. Yun, aloha means hello. O, di tama. Ito pa, ay hello kay Sir Jury Escobar Bayag mo ata ng munggo. from Vancouver, Canada. Ayan. Hello po sa ating mga viewers dyan sa Canada. Yan, hello po. Ingat po kayo dyan. Parang may palagi. nabasa akong La Union, ano yun? LU kasi yun eh. Ilocano po ako from La Union kay Sir Renato Aguinaldo. Hindi LA. Hindi LA. Magkakabagyan tayo gayam. Hanapan daw kayo sa ano, sa LA. Kahit di sa La Union na lang daw po. Basta totoo. Basta daw tunay. Yung tunay lang talaga. Yung puti daw po gusto nila. Puti ang buhok. Puti. Kasi itim daw. Puti ano. ang. Pwede mo nagkonde, itay mo buhok. Puti ang mata. Marcelina. Hello po kayo, Ma'am Marcelina Rosales. Ayan. Hello, Manang Greta. Welcome back. Namiss namin ang tawa mo nung wala ka. Ay, namiss ko rin po Ngayon, ang dito, mag-vlog. wala na po. Hanggang Kabalik na naman po ulit ng hanggang New Manila. Year lang. Yes. Dalawa po ulit ano, kami ang doon po ako kwan. Back to ano na naman. Back to 4 na lang ulit sila. Manila girl na naman siya. Well, Balik ulit ng ano, mga June na po. Ay ano, March. Pag magpaani pala ng sibuyas. Ako depende sa sitwasyon. Depende sa buray. Ako depende sa sa kwan. Kung Sa, magdanag ka na gawid ka, hindi. Depende kung naboboring na ako. Ay, mag-uwi na ako. Pag pangatog agpababakan. mag-uwi na nga sila sa ano, mag-ipag-uwi ka pa kasi Paakman amin mo to. Ano? pauwi na nga sila dito sa Pag akit baba ka na makon na siguro ni Kuya Richie mo napapawi na mo to akit baba Kahit walang kinukuha sa Tapos yung paa niya pa kamo, yung may pabagsak, may padabaw. pag sagda nagagana. Hindi, ang kanya yung palatandaan niya yung pag nagasungit na ako. awid na. So, sa piling niya, napapawit na naman ako. Ayan, Myla Obando. Ay, hello po kay Ma'am Myla Obando. Good morning, DFL ladies watching from your vlog. Always. Ayan, thank you Thank you so po, much Ma'am Myla po Obando. sa panonood. Thank you po. Ayan, dumami yung ating viewers. Naging 49 na siya. 49,000 viewers. Saan? Shoutout ko na kanina. Yan, from Chris Bang TV. Hello, Greta. Yan, hello po kay Sir Hello Mark po. Arshaga. Yan. Hi, DFL babes. Saan ang mga titas? Ayan ang titas na. Si Auntie Pasing lang po ang present. Kasi may sakit si Auntie Ligaya. Hello Elaine? po. Gandang umaga po. Wala yung kakambal mo. Ayan. Hello from Alberta, Canada. Did Greta get married yet? Ayan, from Ma'am Lay Cruz.
Sa next ano po, next month po. Magsawa ka dyan. Hindi mo ako makakain. Yan. Hanggang dito na lang po ang ating live today. Sana ay nag-enjoy po kayo. Ano yan? Puti naman yan. Di po. Wala. Yan. Hello po kay Lovey Dabi po, ano yung sabi Official. Ay, yung kay I know common sense. Sino? Bunga na agbulong-bulong. Taga saan ba yun si ano? Yung ano? Bunga na bulong na agbunga. Taga saan ba yung ano? Yung nag-comment na ano dyan? Yung sana mamit. Si Chicago. Si Sir Remedyo. Oo. Taga Chicago, Illinois siya. Mag-uwi daw siya sa May. Yan si Sir Remeo Castro. Sa may po Jr. siguro ano. Saan ba ang kasal at kailan para ma-meet my wife ko ang mga DFL. Ayan. Update po namin kayo, guys. Hindi po kami invited. Masamang Actually, wala pa po kami invitation. David. Tingin nga, hindi pa rin nag-ano. Hindi pa nagburot. Nagburok na kaso hindi pa ata Guys, hindi pa pala namin to maluto tong kwan kasi naga-pablad pa kami ng munggo. Nagalaga. Parang nagalabas na rin yung Eh, masyado nang mahaba ang ating Sa, live. sa vlog na lang po. Abangan nyo na lang po sa vlog. Happy to watch pag kompleto yung DFL ladies yan. Thank you po. Yan, may bago po kaming upload yung bibingka ni Madonna. Panoorin niyo po. Ayan, oo nga Ayan. po. Tatatangkay dun sa Yes. Malulungkot ang bibingka pag hindi nyo pinanood. Thank you so much po sa mga nag-join sa aming live. Ayan, Ingat thank po- you so much ingat po. kayo palagi. Thank you. We love you all, guys.